Good morning guys. Ayan, samahan nyo na naman ako. Magpapalit ako ng shock absorber at saka shock mount ng Toyota Hiace. Toyota Hiace. Ayan, high rope. Ayan po ang tatanggalin natin. Ayan, tatlong bolt na yan. Tatlong nut. Yan po ang pinaka shock mount nya sa ibabaw. Ayan po. Tagilid na ang gulong. Ayan, may tama siya. Accident. Ayan po ang shock. Tanggalin natin isang buo. Yan po ang ipapalit natin na shock absorber with shock mount. Ayan, dito po to sa ibabaw. Ayan po guys. Ayan, tanggal na po natin ang gulong. Ayan po ang ating papalitan na shock. Ayan, makikita rin po ninyo. Ayan na ano na yan sa shock. Sira na yung shock, yung kinakabitan ng bolt. Ayan, kaya tagilid na ang gulong, sumayad na dun sa shock. Kaya papalitan natin ng isang buong shock at saka shock mount. So ayan guys, natanggal na natin yung rotor disc at saka yung caliper. So iniwan ko lang doon ang caliper, sinabit ko para safety. So ayan yung shock absorber, malapit na tatanggalin. So tatanggal lang tayo nito, dalawa lang. At saka yung ABS na yan, para makuha natin itong shock absorber. So tatanggalin natin yung tornilyo doon sa taas, tatlo. Abang-abang lang guys. Saka ito, tatanggalin natin itong stabilizer. So yan guys, tanggal na siya. Nakikita nyo, damage yung shock absorber na yan. So tatanggalin na natin yung stabilizer para palitan. So para makuha natin ito ng buo. So balikan ko guys pag natanggal ko na yung shock absorber. So yan isa guys, so stabilizer na tatanggalin ko, makukuha ko na siya. So balikan ko kayo guys pag natanggal ko na yung buo. So yan guys, kalasin na natin yung sa taas kasi natanggal ko na yung sa baba. So tuloy na natin. So ayun guys, natanggalan natin. So bababa na yan. So may katulong ako doon sa baba para hindi mahulog. So yan. There we go. So yan na siya guys. Ang papalitan natin dito is itong mounting kasi baloktot na rin to. Kasi nga na-deform na yan dahil sa aksidente. Then ito yung na-damage sa kanya. Kaya papalitan natin ang buo. Pakita ko sa inyo para magpalit mamaya. Balikan ko kayo guys. So tatanggal po tayo guys ng shock absorber.
isang spray kaya hirap yung compress. Compress ng... Ayan guys, tagal natin agad. Kunin natin ito guys. Itong super ng shock. Ayan. So guys, ang bago natin kakabit. Ito na guys. Kabit pa natin ito. Ayan, at ito po ang bago natin kakabit na shock mount. Ayan guys, may ano siya dito. Flat. Tatapat natin ito isa. Ayan guys, gawin natin ang pagdak. Ayan, pwede na ulit natin logan ng ano guys. Ayan na guys, natapos na natin palitan ng shock at shock mount. Ayan po ang kanyang shock mount. So guys, kakabit ulit natin yung shock absorber. So may kasama ko doon sa kabila. So, lagyan natin. So yan guys, kailangan may kasama kayo dito kasi mabigat yung shock absorber. Yan. So yan guys, kukumpituin na natin ulit yung ating tinanggal na shock absorber. So let's go guys. Let's continue. Okay.
So ayan guys, nakumpleto na natin. So tuwid na yung kanyang tayo ngayon. Ayan. Kikita nyo. Nakikita na lahat. So ayan guys, nakabit na po natin ang shock. At ang gulong, ayan. Nadiretso na po ang gulong niya. Dati po ay pasok itong taas na ito. Pasok siya doon. Ayan, ngayon okay na ang tayo ng gulong. Ayan na po ang bagong shock. Ayan, sa mga hindi pa po nagsusubscribe dyan, mag-subscribe na. At pindutin natin ang notification bell para updated kayo. Ayan, maraming salamat and thank you for watching.